What's up, LNS fam? Manuel here and welcome to another video of Lifestyles and Sneakers. Today guys, nandito tayo sa Nike Factory Store dito sa Paseo Sta Rosa Laguna. Let's go! So guys, nandito na nga tayo sa loob ng Nike Factory Store. Dito yan sa Sta Rosa, no? Gusto nating tignan. Medyo matagal-tagal na rin akong huli nakapunta dito. At gusto kong malaman kung ano-ano yung mga nakasale nila dito. So tignan natin yung mga sapatos. Let's go! Okay guys, so simulan muna natin dito sa mga sapatos na nakikita nyo dito. Halo-halo na siya, iba-iba to, no? May mga pang basketball, running, training, at kung ano-ano pa. So simulan natin dito, Jordan 2 guys. Yung Jordan 2 na to, naka 20% off, dati siyang 9,495. Ngayon, 7,495 pesos. Okay? Ito namang Pro Tour React, dati siyang 7,645, ngayon 5,995 na lang. Ito namang Air Max 270 na Futura. Maganda to, no? Panalo to guys. Ang price na lang niya, 4,495 pesos. Okay? Itong Zoom Rise. Yung Zoom Rise ito, 5,600. Tapos, ano ba ba? Ito, Air Max 98. Price nito ay dating 8,500, ngayon 6,700. Tapos, ito namang 720 na Nike na Air Max. Ang price na lang niya ngayon is 6,195. So kung mapapansin nyo, hindi pa sila ganun kababa, no? Tulad ng mga ibang mga stores na napuntahan natin. But at the end of the day, a sale is a sale. So titignan pa rin natin sila, no? So ito, Legendary Act na 1, yung unang Legendary Act to, price niya ngayon is 3,995 pesos. So yung mga sale nila dito nagre-range sa 20 to 30% off lang, no? Tulad nito, naka 30% off to, dati siyang 5,700. Ang tawag dito is Zoom Streak 5,700, ngayon 3,995 pesos na lang. Ngayon itong Huarache, maganda sana to, no? Ito yung Huarache na original talaga, kaso nga lang wala siyang price, hindi ko makita dito kung ano yung presyo niya, no? Tapos ito Air Max Deluxe, ang price nito ay dating 8,995, ngayon 7,100. Okay, dito naman tayo, isa pang 720. So dating 8,995, ngayon 7,195. Tapos ito, Zoomfly na unang Zoomfly ito, Zoomfly 1. Dating 7,645, ngayon 5,295. Ito guys, matindi. Meron sila ditong Kobe NXT. Problema, nandito nga siya pero hindi naman naka-sale, no? So hindi ko alam ba't pa nila nilagay dito sa outlet kung hindi naman naka-sale. So ang price ito 9,895 pesos, no? Hindi siya naka-sale itong Kobe na to, unfortunately. Maganda sana, okay sana ito pang basketball, kaso nga lang hindi nga lang siya naka-sale. Okay, ito naman mga foam faucet guys. Itong foam faucet na to dating 11,245, ngayon 7,995 na lang. Tapos meron pa dito isa pang foam faucet. Yan natin. 7,495 na lang. Ito 7,495 pesos na lang. Okay. Ito may lang nakakita na in person ito, no? Itong Nike Rise React Flyknit. So parang mid-cut siya, oh. Mataas. Ang price nito guys, parang over 50% off to, no? Dahil siyang 8,545, ngayon 4,195 pesos lang. So ito, steel to guys, sobrang steel to dito. Okay, ano ba ba? Ito magandang colorway ng ng Zoomfly. So ito, magkano siya? 50% off na rin pala, 3,795. So meron din pala mga naka 50% off dito. So okay na rin, no? Ngayon, tingin pa tayo dito. Ito mga kakaiba. Nike Air Zoom Vapor. Kakaiba itong sapatos na to. Dati siyang 7,195, ngayon 5,495 na lang. Okay. Ito namang Zoom Rivalry. Oops, nalaglag.
O, 3,595 pesos na lang to. Okay? So, titingin pa tayo sa iba pang section, guys. Maghahanap pa tayo ng iba pang mga magagandang mga deals sa mga sapatos. Okay, guys. So, dito naman sa section na to, meron tayong nakitang Yanis. Itong Trick 1 na black, tapos parang metallic yung dito niya, yung swoosh niya. 5,295 pesos. Okay? Tapos, eto naman guys, Nike Shox na R4. Dati sobrang ganda nito, no? Sobrang sikat na sikat, kaso nga lang, medyo fail yung technology, no? So, magkano naman ba to? Wala rin nakalagay, no? Dati itong 7.1, hindi ko alam kung magkano siya ngayon kasi wala nakalagay na price. Unfortunately. Diba? So, tingin pa tayo sa iba. So, ito, mga Epic React. Naka, ano na lang siya, 5,900. Again, hindi siya sa mga pinakamababa. Pero, importante, naka-sale pa rin sila, no? So, ito, binasi na slip-on. So, slip-on lang siya. Mukhang masarap to, guys, sa paa at napakagaan. 2,295 pesos na lang. Tapos, ito, medyo bago-bago ito. Itong Pegasus Turbo 2, no? So, dati itong 9,000 pesos. Ngayon, 7,195 na lang. Okay? Tapos, ano pa ba mga mura dito? Parang, ito, kakaiba rin. Mataas din siya, no? React price din to, no? So, more than 50% off din to. Dating 8,545 ngayon, 4,195 na lang. Tapos, ito, isa pang Zoom Rise, 5,695 pesos. Okay, ito naman, PG3. Itong Paul George na to, guys, na PG3, 4,995 pesos. Okay, original price niya 5,700. No? So, ngayon, mapapaisip ka, kung bibili ka niyan, meron na tayong makukuha ang PG4 na 50% off. So, di ba? Bahala na kayo mag-decide. Basta tayo, pinapakita ko lang sa inyo kung ano available dito. Anyway, papakita ko pa sa inyo yung iba pang mga sapatos. Okay guys, so dito naman sa section na to, so ito ang tawag dito, Nike Acne. So, 2,495 pesos na lang to. Ito, may isa pang colorway, Nike Acne nito, 2,495. Tapos, ito naman, Nike VTR, 2,495 pesos din. Okay? Dito naman, Air Max Zero Essential. So, ito, naka 20% off. Wala nakalagay kung magkano exact price niya. So, unfortunately, hindi ko masabi sa inyo. Pero ito, Vapor Max Plus, naka 50% off na. So, 4,595 pesos na lang itong sapatos na ito. Okay, tingin pa tayo ng iba. Ito, naka 45% off, 4,395 na lang to. Itong Air Max 98 na to. Itong Air Max Deluxe naman na to, ganun din, 45% off na. So, dati siyang 9,000, ngayon 6,295. Tapos, ano ba? Ito, Zoom Wind Flow 6. Dati siyang 4,995, ngayon 3,995. Okay, so tingin pa tayo, iba pang mga sneakers. Okay guys, nakita ko dito mga basketball section naman to. So, ito, KD12, 5,995 pesos, tumpo lang to. Tapos, ito medyo mas mahal ng konti, 15% off lang itong black at 6,495 pesos. Okay. Ito naman Proto React, naka 30% off na siya. Tapos, ito 30% off na lang rin ito, no? Dito naman guys, mga Jordan 33. So, ito All-Star Weekend to ng 2019 if I'm not mistaken. So, ngayon price na lang niya 7,395. Dati itong 9,895. Ito, ganun din, 7,395. Ito naman parang Chinese New Year yata ito. Pulang-pula. Tapos, ito isa pang colorway, 7,895 guys. Okay. Ito naman, meron sila dito Jordan 5 na Laney. So, itong Jordan 5 na Laney, 7,895 din ang price nito. Okay. Hindi pa tayo dito sa likod. Ito ulit yung Jordan 5 na Laney. Ito naman LeBron guys. Dating 9,895. Naka 10% off lang, no? So, hindi ko lang kung bakit ganoon. Price niya is
8,895. So malamang matagal magsisip to, no? Ito nakita na natin kanina na 40% off. Ito naman, Mamba Focus, mga 20% off. So 3,995 na lang to. So kung may naghahanap sa inyo, marami pa silang sizes dito. 3,995 na lang itong Mamba Focus na ito. Dito naman guys, ito LEBRON Witness 3. Dati siyang 4,995, ngayon 3,695. Tapos ito isa pang colorway, ganun din to, 3,695 pesos. Okay guys, so tapos na tayo dun sa mga sapatos, no? Ngayon pakita ko sa inyo yung mga apparels kasi medyo sa totoo lang di ako masyadong happy dun sa mga nakita ko mga sale nila. Parang normal sale lang, parang hindi presyong outlet. So ngayon guys, tingnan naman natin yung mga apparel nila. Simulan natin dito sa jersey, no? Ito, James Harden, All-Star Weekend to, no? Na jersey. So ang price nito dati 4,095, ngayon 1,995 na lang. So below 2,000 guys. Ito, ano ba itong mga to? Ito, Westbrook. Medyo, syempre, wala na si Westbrook sa OKC. Kaya naka-sale na siya, no? Dati siya 3,595, ngayon 2,495 pesos. Tapos, bukod sa mga jersey, guys, pati yung mga joggers nila, tulad dito, naka-sale na rin. So, itong joggers na to, ang price niya dati 3,095, ngayon 2,475 pesos. Jordan ito. Ayan, nakikita nyo, Jordan. Tapos meron din mga ibang mura ako nakita kanina. Ito, Nike ito. Tingnan natin yung price. Dati siyang 2,095 itong Nike na joggers na to. Ngayon 1,395 pesos. Okay. Ito namang shorts na to, diba? Reflective yung swoosh niya guys. Dating 1,395, ngayon 1,195. So naka-sale pa rin siya. Ito naman, jogger din to. Reflective din yung swoosh. Tingnan natin kung magkano siya, ha. Dati siyang 2,795, now 10% off lang, 2,495 na yun. So medyo pricey pa rin, pero at least mas mura siya sa regular na price niya, no? Ito, shorts naman na Nike. Yung presyo niya, no? Dati siya 3,095, ngayon 2,495. So 15% off. Ito, isa pang jogger. Nike ulit na jogger. Wala nakalagay na price. Tingnan natin yung iba. Dati siyang 3,095, ngayon 1,995 pesos na lang. Ngayon, itong isang to, dating 2,795, ngayon 1,395 na lang. So ito, hindi na masama, 1,395 na lang yung joggers na to. Nike din, gray. Panalo na rin to, pwede na rin to guys. Ngayon, tingnan pa natin iba pang mga jersey. Kasi itong mga jersey na to guys, talagang matinding sale. Katulad to, Joel Embiid, number 21, Sixers. So dati siyang 3,595, ngayon 1,795 na lang guys. 1,795, Joel Embiid. And to think, nandun pa siya sa team niya, hindi pa siya nag-trade. Diba? Ito naman, gusto yung bumili ng blank na Bulls na jersey. Meron din dito, dati siyang 3,595, ngayon 1,995 na lang. Ito, Chris Paul. Siyempre wala si Chris Paul sa Rockets. So 3,595 dati, ngayon 1,795. Ito naman Dwayne Wade, mga luma na rin to, no? Pero kung nagko-collect na nga kayo, pwede na rin, di ba? Kasi na 50% off, 1,795 na lang. Tapos ito ba? Ito, Jimmy Butler na Minnesota. Jimmy Butler na Minnesota. Ganun din, 1,795 na lang to. Diba? Tapos ito, Carmelo Anthony na OKC. Ano yung price niya? Ganun din, 1,795 na lang din guys. Tapos ito, mga medyas din. Nakasale na rin ito mga elite crew nila. So dati siyang 845,
Ngayon 5945 na lang. So ito Golden State Warriors. Meron dito, ito plain lang na NBA. Plain lang NBA. Blue. Ito naman Chicago Bulls. Diba? So para-parehas ito 675. Gusto nyo ng Lakers, ito 695 din. Diba? So yan, daming mga choices guys. Diba? Mga medyas din. So anyway, yun na nga no. Medyo okay pa rin. Hindi siya ganun kalupit, pero pwede na rin siguro yung sale nila dito sa Nike Factory Store. Dito yan sa Santa Rosa, Laguna. Anyway, marami pa tayong ikutin dito, kaya abangan nyo yung mga ibang mga videos natin. So guys, I hope nag-enjoy kayo sa video na to. And if you do, please press the thumbs up button down below. And if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Until next time.